Mahigit 170,000 na food at non-food items na ipamahagi po sa mga apektadong residente ng Kalamidad sa ILOCOS. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Sa sunod-sunod na pagtama ng mga nagdaang bagyo at habagat sa bansa, nag-iwan ito ng daang libong mga apektadong residente sa ILOCOS region. Sa pinakuling datos ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1, nasa mahigit kalahating milyon ang naitalang apektadong pamilya dahil sa kalamidad. Umabot naman sa kabuang 176,627 ang mga food at non-food items na kinabibilangan ng family food packs, ready-to-eat food, non-food items ang naipamahagi ng tanggapan sa iba't ibang lokal na pamahalaan upang ibigay sa mga naapektuhang residente. Nanindigan ang mga kawani ng DSWD Field Office 1 na magpapatuloy ang serbisyo ng tanggapan para sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon ng kalamidad. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.